Okay guys, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Welcome sa ating YouTube channel. Ito, punta sana ako ng ilog. Maliligo sana ako. Kaya lang may punta raw dito sa bahay. May ahas daw dito sa bahay nila. Kaya punta natin ngayon guys. Ay. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa loob ng bahay. Ayaw gumana ng tas ilaw niya. Sarap, baby. Buto man niya sa to. Kaluwas? Oo, bukong pa yan sadi. Tapos sadi ako kawiso ko sa ba. Nagkukuha ko ng batang anak. Mga ko ay karakalo. Nagtong pang kiwit na maba. Santo po. Parang na di mga kulisan ka. Tanggalan mo na diya. Ibig mo na yung isa. Aman to. Babo sumuta. Kung nagtotong kang dapat ay payo. Muta nasinda. Nasinda na po po. Pa. Ayan na sadi, paluwas na. Biyo patay nagbibiga. Ay, sa ito na ako pa rin. Tadi na Sa ring-ring. Tanda eh. Tutay ito na. Tanda pa. Tadi eh. Pusito tilan mo. Saan ko tiyalan mga payo? Nagbubo ka. Bubo pa. Ang tambaga, bubo pa. Nakaloy na talaga. Nakabuka pati ka nga. Nagsusuka. Kaya nga ni. Ilakaon. Sinusuka-sukuha. Palaka. Ay, mukhang palaka talaga. Dito na ba?
Yan na po guys. Huli ka. Baka ako pa. Baka ako pa. Baka kuan mo ulit na baka ako pa sa. Di ko man lang pinagilalo. Ay po. Okay guys, nahuli na po natin. Di ko ba pinagilalo ngani? Uwan ko pala kasi nabayad mo. Palakinan mo sinustro. Sino ka sa palaka? Ay amo ako. Ang tag na bagal ano kinakaano? Ta. Kinuha ni pulso ko ako no floor mat. Pagkukuplar man sa kada ay kada kalo. Bang. Paano ang pagkukuha niyo kito marakakupahan ng argan? Balikan mo ulit baka agkupasan. Ano yan? Baka naman nasugat. O baka kinain. Nagsok. Baka agkupagin. Ano itong babae lalaki? Ha? Tubig pang punas ka rin. Pag ano? Tubig. Hindi ko na Tara. baka ginagko pa. Buso mo. Atan lang magbarog si Paul. Nagparas. Isinusuka kinain. May ba? Sinusuka kinain. Kabusog. Mig ko na yung tanah. May turog na. May turog ng san naman kaya tinutrap ka ni Pulso ko ha. Lurmat. Mako ang kamog si Tutay lang. Bam. Ako galing saan. Hindi ka pa sabihin. Magbiliwan bagayan. Kabusog. Buso. Ano na tubig nga. Palakaan. Karisa. Ay baka kuha. Tapos ganing ba isinuka? Ay baga na kobra. Ah, kobra. Ano yan tabububuan mo? Paano ano yan? Ate. Mati. Mabata. Nyarin mo ito. Ba't nasipon? Sige kita kayo po na yun nga. Kung pagkuan. Marigmat sumaka na ako niya. Hindi ka na kupaya sa Ako ikakitong lauman. gadod. Naglawas sa poison. So na guys, nahuli na ni Boy Cobra yung ahas. Wala, agkuhan sa ako. Kaya nung sa ako. Iburay ida sa ako. Susunod ka tingko to. Sa din sa papa, bakal ko pa. Kaya nga ni, kung ano dito na rin. Ang mga kuwa. Ang pati sa ako mga ramat naman. Di ka tayo pagkakuwasan. Apag. Yan. Alam ko man na dia. Anong ginagawa niyo dyan mga bata? Ha? Isa na, may tatalaga na naman sa nasipin. Alam ko yung pati. Sana ano ko. Ito nga labsat na. Daman lumutin. Daan. Kami itong sumatibay. Nasukwa. Tuloy na pati. Padag. Gadag, aaburan ka. Nga ni. Gadag. Oo, bagas. Baka ako pa. Tipo kaya isang tunga ni Ino yung pagpapara babatang. Hindi na nakikisalta ako mga bunot. Kakapis ko. Hindi meron pala. Nakakuon sa floor. Mati. Lat. Lapo. Agad. Sa dilas. Lat. Gagawin mo. Pagbay din nyo, Japoy, baka. Uwa. Biden mo ulit. Tignan pa natin, baka meron pa. Bakit
Baul. Natara ba kasi sa lista? Pililip niya ito. Ada yung star ulit. Para ka lang ano. Pero ba yan? Sino ka sa palakasan eraram? Dakili pa ting palaka. Yan naman. Sana? Ang dami naman ang video mo. Ay, kapoy! Ginawa niyo sa wala, tanong to ako. Okay guys, naulin na natin yung as. Uwi na tayo. Kuha mo na yung ahas. Yung ahas, Japoy. Sa ginda na? Ay, baka abpo pa. Baka ano sa pumangan eh. Baka ano nagpilulong na bed na. Baka raw? Bukan. Bago. Ibaman? Bago. Bago. Ay, Permin tinutuyo si Paul sa sawa. Magpagbatan pa si San. Gabi na yan, San. At ang mahigit, hindi ko pa. Ay, pag ako kinuha ka sawa, isusumpa ko silang mga sawa. Bulan na rin yung Isang pa mo maging Namig ko ah. isang pa mo maging tao. Sabi ko ano mo, nagkuna ako kay ama na magkuha pa ako. Nabuhay ng anak ko. Pero Yung cover boy. Yung ano doon natin. Yung suka ng ano palaka. Andun, babaho yan. Busog pa lang sa igungan eh. Ako pang ni usad, di pa nagsusuka. Kabusog darong Mindoro kinain. Dito kaya guys, madamo. Okay guys, please subscribe my YouTube channel Benji Boy Cobra and Facebook page Benji Boy Cobra.